dalan. Wala na ba ang pyesa? Wala na, ang dami ko mo. Ay, sige, sige. Mahal natin yung pagkain. So, yan. May luto na si Papa Baler. Ha? Bala kayo dyan. Basta ako tulog. Yes. Buko. Diba? Nino! Hi, sir! Happy birthday! Ay, 21 years old. Wow! Young! Wow! Diba? Bongga. Pagka bumakal. Kailangan lang mag-cloud? Sakin o. Ay! Ayun ba? Ay puta, ano nga yung jellyfish yan? Bumigil sa'yo. Kikimoto-moto lang. Ano ba? Hindi mo ulaga. Oo. What's up mga katigasan? That. Fuck that. Tapos pupunta ko para mag-open din. What's up? Mga katigas. Ayun pala may kape. Yes! Shout out promotor! Morning! Good morning! Pangkatigas! And shout out Lodi Beray! Yes! Wala ka dyan! So, ayan, dito yung store, guys. Pag kayo nadayo dito, meron silang store. So, again, Doña Enesita. Wait, di ko pala natatanggal yung ano. Pabili. Kaya pag bilang na gray tape white. So, ayan guys, again and again, kapag pupunta kayo dito sa Doña Enesita, meron silang store dito. So, ayan, shout out kay Kuya. Thank you. Good morning, Ari Hyde. Damn, good morning. So, yan guys, look, taho. So, magigisa sila ng taho. Wow.
So, shout out kay Papa Bear, KTM Bulacan President. Yeah, boy. Kahit tayo eh. Bagalog lang, galog na. Ayun, Papa Bear, lagyan mo. Pwede ka ba yan? Kaya tayo nalasing dahil dito. ano flexible pala? Pwede mo mamili. Kung di mo madala yung motor, kikay-clip ng motor, ipapadala ko na lang. Depende sa mananalo. Aden. Ay, rin jawa ka. Ang pala. Dito lang ako. Baka mo yung pangalan namin ng kadraga wala. Puro kabir na namin. Portable! Portable DVD. RJ! Nanalo ako! So guys, nanalo daw ako. Nanalo daw ako. Ano yung palalunan ko? Ha? Bangko. Alin dito? Alin? Ito? Ano to? Tubig yan, tubig. Ha? Tupig? Fuck that. Tingnan natin. Ano to? Ay, tubig ko siya. Naglolo ko daw si Papa Bet. Pasok mo sa sipit mo. Pagka gusto mo ng pwede meron kang pang sa buhok. Ah. Chowsing. So guys, ayan na palalulan ko. Bumunot ka. Bunot-bunot tayo. Wala na ba ang pyesa? Wala na! Ang dami ko mo! Naubos na! Sige, thank you! Hoy, subscribe kayo ha! Hanapin nyo, Mhomma Rider! Mhomma Rider. Naubos! Naubos yung sticker natin guys! Wala na! Ang galing mo man. Sige, babalik tayo. Ha? Ano? Pa-shout out daw siya. Sana magka-jowa daw siya. Sige. Ay! Ha? Wala
Pinagkaguluhan ng dito sa kanila baka may sobra. Naubos guys yung sticker ko. Wala na. Ubos. So, proceed tayo dito. Tingnan natin kung anong meron. O, diba? Wow! Mas maganda dito. Dapat pala dito na lang tayo dumiretso eh, no? O, diba? O, ang gaganda pa ng mga lodge. Ubos ang sticker ko. Pinagkaguluhan. Pinagkaguluhan doon. Fuck that. So, for sure, babalik tayo dito. Kasi hindi kompleto yung vlog ko. Ang ganda guys. Grabe. Ang ganda ng Baler. Sobrang ganda. Shucks! Kung pwede pang maligo, mag-swimming. Naku po. So, sila Papa Bear nag-inquire ng hotel dito. Boss. Ito tayo. Ano, sama ka na. Ha? Ay, kala ko ako. Sorry. Ayan, dito tayo. So, eto. Ang ganda ng ano dito. Ang ganda ng ano nila. Ha? So, anong pangalan ng ano na to? Nalu. Ha? Nalu. Nalu Hotel Resort. Walang kung pag Pag nagka-coffee. marunong maglangoy, nalunod. Surfboard. Board. Magkano yung ano nila? 6,000 per night. Good for 2 person. 1 double bed. Eh, yung nakita namin doon. Init, grabe. Nauubos to yung sticker ko. Pinagkaguluhan pa ako dato. Pinagkaguluhan yung sticker ko. Init. Doon. Wow, ang ganda. Tapos gigising ka sa umaga. No? Good morning, Philippines! Ganda. Overnight na tayo, basta mo. Ito hanggang bukas naman paalam ko. Wow. Doon po yung malakihan yun. Ito ilan dito? 1-1 at dito ako po. Isama na Walo? extra. 8-1. Oh, so 8. Pwede 8. Magkano to? 5,000 Ay, po. wow. Ano pala? 5,000 po yung ganyan. Mga babae, tabi-tabi. Okay lang yan. Ganda. Ay, tatlo pa yung dalawa CR niya po. Ang papa. O, ayan guys. Pag goods na dito, ang anniversary ng KTM Bulacan. O, diba? Ang maramihan. Balitan na matulog. Diba? Shifting. Ito, kuya. Ay, aircon na rin to kuya, ano? Oo, pwede lang. Oh, wow. Wow. So, yan. Di ba, guys? Ganda. Oh, tapos dalawa yung CR. Oh, ay, tatlo CR. Shower room. Tapos, eto yung toilet. Tapos, siguro another siya. Oh, dalawang toilet. Goods. Eto nga, tatlo CR eh. Dalawang toilet, isang shower room. Ay, ang gitna ko. Ganda. Anong pangalan na itong ano na to, hotel? Bebele. Ha? Bebele. Bebele? Bebele? Bebel. Bebele.
Bebele. Bebele. Hotel Resort. Bebele? Oo, Bebele. Bebenta ka ba? Bebele. Bebele. Kaya pala. Bebele. Bebele. Ganda. No. Oo, mas good to. Pero hindi naman ang view. Hindi ka naman dito. Oo. Ganda. Tapos ganyan yung view, di ba? Wow.